Kumain po kayo ng marami para gumaling po kayo. Ayokong kumain. Tingnan mo. Totoo yung sinasabi ko. Kahit isang tao, walang tutulong pag may sakit ako. Nay, hindi natin alam. Malay mo, may tumulong sa atin sa pagpapagamot mo. Hindi ko na inaasahan yan, Renz. Siguro, mamamatay na akong ganito. Hello, Rose. Pwedeng ma-check kung kailan yung charity natin? Hello po, sir. Chat ko na lang po yung schedule. Pati yung PTH, kolektahin mo na rin. Opo, sir. Ako na po ang bahala doon. Sige, magkita lang tayo sa charity. Hey, Renz! Yan na lang ba gagawin mo maghapon? Nay, tatapusin ko lang po ito. Ano po ba ipapagawa nyo? Ano pa ba? E di magtrabaho ka para may pakinabang naman ako sa'yo. Alam mo na nga nawala ang tatay mo kaya ikaw na lang inaasahan ko. Renz! Renz! Bumalik ka nga dito! Kinakausap pa kita! Saan ka na naman papupunta, ha? Renz! Mag-usap nga muna tayo! Renz! Kinakausap pa kita! Pupunta ka na naman sa mga kamotor mo! Renz! Bumalik ka dito! Renz! Ano ba naman yan, Renz? O, pre. Ako pre, anong problema? At mo ako pinapunta dito? Gusto ko lang ng kausap ngayon, pre. Nagalit na naman kasi sa akin ang nanay ko. Eh, tungkol saan na naman yung pinagawain nyo? Tungkol sa trabaho ko. Oh, ano problema sa trabaho mo? Ang ganda-ganda ng trabaho mo. Yun nga ang hindi niya alam. Eh, anong alam niya? Ang alam niya, tambay lang ako sa motor shop. Ganon? Kailan mo balak sabihin sa kanya na maganda yung trabaho mo? Hindi muna ngayon, pre. Ang gusto ko ngayon, makatulong. Baka pag sinabi ko sa kanya na maganda ang trabaho ko, pigilan niya akong tumulong sa iba. Kaya ako bilib sa'yo pare. Masipag na, may mabuting puso pa. Mag-inom lang tayo, para makalimutan ko na yung mga problema na yan. Anong gusto ko sa'yo pare? Ano, tara? Tara! Tara! Paano ba yan pare? Dito na ako. Sa susunod na charity ulit. Sige, pre. Sa charity, maasahan mo ako. Bait mo talaga pare. Paano? Mauna na ako. Ingat ka, ha? Sige, mag-ingat ka rin. Saan ka naman ba galing, Renz? May pinuntahan lang po akong charity, Nay. Charity? Halos wala ka nga magandang trabaho tapos naisipan mo pang pumunta sa ganyan? Nay, hindi naman po masama na tumulong ng kahit konti sa mga nangangailangan. Bakit? Pag nagkasakit ba ako, matutulungan ba nila tayo? Di ba hindi naman? Nay naman. Oo. Naranasan natin noon na humingi ng tulong sa ibang tao nung nagkaroon ng sakit si tatay. Yun na nga eh. Pero anong napala natin? Hindi man lang tayo tinulungan. Kahit kamag-anak nga natin, ni piso, hindi man lang tayo binigyan.
Nay, kahit dito man lang, payagan niyo ako. Gusto kong tumulong sa ibang tao. Ewan ko sa'yo, Renz. Nay, kahit hindi natin naranasan na tulungan tayo noon, sana bukal pa rin sa puso natin na tumulong sa ibang tao. Nay, kumain po kayo ng marami para gumaling po kayo. Ayokong kumain. Tingnan mo. Totoo yung sinasabi ko. Kahit isang tao, walang tutulong pag may sakit ako. Nay, hindi natin alam. Malay mo, may tumulong sa atin sa pagpapagamot mo. Hindi ko na inaasahan yan, Renz. Siguro, mamamatay na akong ganito. Nay, huwag niyo naman po sabihin yan. Tao po! Tao po! Tao po! Anak, may tao sa labas. Sino kaya yun? O Brian, Rose, anong ginagawa niyo dito? Gusto lang namin dalawin yung nanay mo, sir. Tara, pasok kayo. Nay, may mga bisita po kayo. Ako nga po pala si Rose, siya nga po pala si Brian. Magandang tanghali po. Nandito po kami para magabot ng tulong po. Konting tulong po. Lahat ng mga ka-riders po nagtulong-tulong para po sa inyo. Anak, mukhang nagkamali yata ako sa sinabi ko. Kung sino pa yung hindi natin kadugo, sila pa yung tutulong sa atin. Opo, Nay. Kaya po ako tumutulong sa ibang tao. Dahil alam ko, kapag ako naman ang humingi ng tulong, tutulungan nila tayo. Salamat sa inyo. Sige, Renz. Tita, mauna na rin po kami. Kailangan pa po kasi namin puntahan yung iba pa po naming tutulungan. Kaya nga po tita, magpagaling po kayo ah. Sana makatulong po sa inyo yan. Maraming salamat ulit sa inyo. Wala po yun, sir. Di ba nga po ang turo nyo sa amin, importante na makatulong sa taong nangangailangan. Maraming salamat talaga sa inyo. Sige po, sir. Aalis na rin po kami. Sige, pare. Ingat kayo. Anak, ayos na ba tong suot ko? Nay, sobrang ganda niyo po. Siyempre naman anak, gusto ko komportable ako, natutulong sa ibang tao. Salamat po, Nay. Ano ka ba? Ako ang dapat magpasalamat sa'yo. Dahil sa'yo, magandang impluwensya ka. Wala po yun, Nay. Siguro kung hindi pa ako nagkasakit, hindi ko mararanasan na masarap pala sa pakiramdam ang tumulong sa mga nangangailangan. Opo, Nay. Sobrang saya na nakikita mo ang mga tinulungan mo na nakangiti at baka sa labi nila ang pag-asa nilang mabuhay. Kaya nga anak, bilib ako sa mga riders na bukal ang puso para tumulong. Oo nga po. Kahit malayo, lalakbayin nila. Masaya na sila basta makatulong. Tara na anak, baka mahuli na tayo sa charity. Sige po, Nay. Tara na po.